dyan na ano, crab. Kasi lagi akong dumadaan. Binibigyan nila ako ng crab. Ganda. So matagal na din akong ano guys, almost half a year hindi ako nakapunta. This year guys, first time na ako ulit naglalakad banda dito. At medyo busy na ako ngayon. Maraming na yung sarap ng hangin today guys, baka bukas hindi na ganito. So kasi pag summer guys, talagang humid talaga mostly kahit gabi madaling araw. So bira lang talaga yung walang humid. So ngayon napakaganda ng temperature, kaya isipan ko maglakad-lakad muna para papawis din, gawas ng bilbil.